Good morning! Ay! Aga mo ata nagising. Linis na ako dito. Kaya nga. Pay so aga. Nagising ako ng mga 5. Ang aga naman. Tinuloy ko na sa cellphone para Ayan tayo eh. lumabas ako. Linis ko dito. Very Naghanap good. ako ng plastic trash bag. Nilagyan mo na yung trash liner. Hindi pa. Wala akong mahanap eh. Sige. Good morning, guys! So, ayun, nagising ako ng mga 7 o'clock ata yun. Tapos, nakita ko dito, akala ko, bumalik si Emma. Sabi ko, bakit malinis na dito sa, sa sala? Si Chris pala. Nilakad niya na din si Groot. So, ayun. Good morning! Mag-breakfast ka na, anak? Di ba? Dito wala akong maluto eh. Wala akong maluto. Sige, ako na lang. So, since naglinis na yung anak ko, nag-map ka, anak? Ayun. Lagay muna tayo ng trash liner. May pinili ako, Ayun, hinugasan ko kasi kagabi ito. Sinanitize ko. Arte, no? Sinanitize. Kala mo mansyon ng ang bahay. Pero hindi. Kasi minsan, di ba, nangangamoy talaga mga basurahan. Kaya sinanitize ko. Maghanap lang tayo ng liner. I think andito yung mga liner. Diba? Sabi ko lilinisin guys. Ang daming abubot, anik-anik. Pero unti-untiin ko lang. Ayun. There it is. Hindi pa breakfast o lunch na? Bagay last 9 pa lang. Breakfast na muna. Hanap tayo ng malulo. Oh my gosh. Bedroom boys. Ayan. Tusino, anak. Gusto mo? Tusino. Ito ako. And then, pagkain ng doggies. So, kagabi bumili na lang ako ng lutong ulam nila. Mga aso. Kasi, sawa na sila sa atay nga. Kasi, medyo naparami ni Emma yung lagay ng gulay. So, ayun. Kaya hindi na uubo. Pero, today, I'm gonna cook this pata for my fur babies. And halo ko na. Halo ko na para isahang salang lang. And isang tawag dito. Oh my gosh. Atay. Yan, atay. And half ng good for na to guys. Good for ilang days naman ng pagkain nila. So, hindi kami everyday nagluluto ng pagkain ng dogs. Kaso baka kasawaan na naman nila pag hinalo-halo ko eh. So, I guess na muna si atay. Ang gulo ko diba? Grabe, pato na. Ayan, lutuin ko muna yung tusino habang tinuto ko pa yung sa doggies. So, ayan, ganyan ako magluto ng tusino guys. Kahit na pwede naman na siyang i-direct na i-fry, pero mas gusto ko siyang pinapakuluan muna sa water. Ito naman yung sa aso guys. Di ko pa lang tapos i-chop yung dalawang ano pa doon.
squash. Tapos, nandun pa yung giniling na beef and ihahalo ko na lang din yung ano talaga, liver. Yun. And sa side na to is yung ating tocino. Yan. Bango. Dinrizzle ko na lang siya guys ng konting oil kasi fatless to eh. So, ayan. Bango. Kung naamoy nyo lang sana sa camera. Ayan. Medyo, ito lang ang mahirap dyan kapag magluluto ko yung tocino. Yung pan. After. Pero bilis lang naman ano yan. Hugasan. Pakuluan nyo lang din. Para matanggal yung mga kumapit na madumikit na meat. Breakfast tayo guys. Ayun na yung tocino namin. Tapos egg na lumang-luma na siguro. Kaya ganyan. Bumukad ka di. Bumukad ka. Ayun o. Ganyan pag luma na yung egg, hindi mo na siya maayos na sunny side up. Anyway, pwede pa rin yan. Egg pa rin yan. Tapos, nag-init ako ng sinigang. Kasi favorite daw yan ni Chris. Pag sa school siya noon. Tocino tsaka sinigang na sabaw. Nag-pray na tayo? Hindi pa. So, let's pray. So, hey guys. We're about to leave na. Punta kaming SNR. Check ako may ano doon, may mop doon, and then detergent. Basta mga panglinis, mga gamit sa panlaba. Ayun kasi. Meron pa naman, kaso since, oh my gosh. Natanggal yung ano. Meron pa naman, kaso since pupunta nga kami doon, i-check ko yung mop. Might as well, bumili na rin ako ng stocks. So, ayun. Check ko pa lang naman kung meron sa SNR. Hopefully, meron. Pag wala, doon ako sa SM Department Store. Bibili. So, yeah. Si Chris may iwan dito. At alam niyo naman yung batang yan. Tapos, pinipili niya yung laro over sa ano, pagsama-sama sa amin. Ay, binata na. Kagabi nga is pinanood ko yung ano nila, yung pagtuli sa kanila, yung day na tinuli sila. Grabe yung boses niya. Super baby pa talaga. Tapos ngayon, ang laki-laki ng binata na talaga yung boses niya, mami. Yung last year is super ano pa. Alam mo yung bata pa talaga. Katuwa. So, yeah, inaayos ko na yung kilay ko, guys. Ay, maging presentable man lang tayo ngayon kahit nasa SNR lang tayo pupunta. Ayun, hindi ko pinasa yung hair lalo ko. And kilay and lipstick lang tayo today. Si daddy pinaano ko na. Pinababa ko na. Pinapauna ko yan lagi para pagbaba ko is malamig na yung sasakyan. So, reverse na ata. Bala na kung hindi yung pantay. So, ang weird ng ano ngayon panahon. Magtatagulan na talaga. Ayan. Muulan na naman. Pero konti-konti lang. Patak-patak lang. So, yung ganyang ulan is mas mainit. Diba? Kasi yung singaw ng singaw ng lupa. Kahapon ko lang nakita tong sa Avengers na to. Yung mug. Sabi ko, bakit hindi kami nagko-collect niyan? So, since magpapagas kami ngayon, every 500 pesos, single receipt is for 200 pesos lang ata mabibili yung mug. Ano? Ilan? 1.5 para tatlong mug. 1.5. Tatlong mug. Tatlo lang naman talaga siya, di ba? Sige. Natakulan. Bye-bye kulay ko lang. So, kunin ko yung tatlo. Mug. So, bali 2-1. No. Kala ko siya babasagin. Ano pala siya? Parang metal something na ano. So, pag hinan mo nga, ba na naman ako. So, pag mainit yung nilagay mo, ang init din ng ano nito. Hawakan. Sige. Yan. Pero okay lang pan-display na lang. Endgame. Yan. Punta na kami guys. Saan nga tayo? SNR.
SNR. So, bakit nandito tayo? Eh, sabi mo, magte-templo ako. Dito na tayo. Baliw. Pwede naman dito eh. Ay, Wala ka. uwi. Ako yung ano, driver. Sa... Is, hindi rin. Hindi rin. Paano ba? Tama! Tama ba? Wala ka. Nalito na. So anyway, ganda ng ano ngayon. Makulimlim lang. So okay lang na hindi umulan. Basta ganyan makulimlim and basa yung... Okay na yung basa-basa lang yung kalsada guys. Yan, kasi kawawa naman yung mga stray dogs nga and then mga homeless. Diba? Lalo naman pag nagtag-ulan na talaga. Kawawa sila. Nakaano na sila. Yan, bawal na magbenta ng alak. So, mag-election. Ang tawag doon? Liquor ban. Tingin tayo ng ref. Ayan. Parigalo ko kay Mother Dear. Hindi, dadalhin sa ano? Sa probinsya. Pero pag ayos na. Di pa naman ngayon. Yung ref ni Mother Dear. Buy one take one guys. So Mother's Day ano lang promo. Uncline. Ito 'di ba may ano ako nito. May black ako nito. So ito pink, salmon pink. Yan. Kuha ko nito isa and ano ba? Patry ako netong ano kaya. Ito. Dito. Gusto niyo try yung stainless o yung two-tone? Pati nga may two-tone ba? Ah, two-tone na lang. Dito naman 9 West guys. Ayan, mas mura yung 9 West. 499 something ata. Dito kasi 6,950 and 5,950. Pag leather strap, 5,950. Here. Gusto kong bilhan yung mga doggies kasi ang mahal oh. 3,499 Colorx. Ayan. Ito yata ang mas mura. 199. Wish ko lang ito. Ay hindi. Pet bed premium mid chevron. Matawag dito. Alin ba siya? Kasi ito bagay. Bagay ito dati. Sama-sama sila. Pag lang ihiyan, Diyos ko, paano ko lalabhan yan? Ah, okay. May ano pala siya. So, pwedeng laban yung ano niya. Ito yung mga organizer ni Mami V, oh. Pang ilalim sa ano. Sa ilalim ng sink. Ayan. Kaso, hindi ko naman kailangan. Ang pangit naman ng sink namin, hindi kailangan yun. Pag sa bagong bahay, pwede. Ayan, sa Nueva Ecija. Pero di pa ayos eh. Dalawang wonderful. Shelled. Tsaka, without shell. Say without Shell. shell. Oh, mas mahal yung without shell. Ito ba yung, ito yung binibili natin, di ba? Ito nakalagay. Shelled. Shelled. Shelled of 1299 nga. Ayan, yung walang ano. O, ito yung may shell. Ito yung walang shell. Sabi sa'yo, mahal. madadaanan ko basta. Dito kami guys sa ano, MOA. Wala rin sa SNR nung map head and yung wand lang. So, tingnan ko pag meron dito. Pag wala pa rin, no choice ako kundi bumili ng isang set. Madadaanan ko puro puti. Putik din. Pero bumili kami ng few items sa SNR. Yung chicken daddy mo ano. Hindi nag-lunch na rin kami doon. Tara. Bilis lang kasi may beef kami dyan eh. Baka mano. Bumaho. Set up. Bagay pala sa'yo eh. Ayun.
So, we're home na, guys. Let's haul na lang kung ano yung mga napamili namin sa ano. Sa SNR and sa SM. So, start tayo sa SNR. Tatlong plastic lang ata yun. So, eto. Binilang ko si Chris. Hala, shopping. Na energy drink. Pero para sa'yo lang naman. Na energy drink. Ayan, sparkling. Ewan ko ano to. Sparkling Chupa Chups Barbie. Barbie. Ayan. Tag-anim yung binili ko. Isang grapes, isang strawberry. Tapos ito yung steak. Ayan, gusto daw ni Daddy tsaka ni Chris ng steak. Matigas pa naman, Daddy. Buti na lang nag-yellow yung binili ko. Pero nagto. So, ano ko na to? Lutuin namin ngayon. So, after nyan is etong M&M's. Oh my God. Pilig nila sa ganyan. And then, etong super garlic mix. Ayan. Kapag bumabiyahe or nagdo-2 bottles kami ni Daddy. Yan. And then, ito, bumili ako nito, brown gravy. Then, itong Snickers, para kay Kristen. Hindi eh. Tapos, Ramil. 3 musketeers. 3 musketeers. Oh, chocolate. Tapos, ito, para kay Daddy, pistachio. Daddy. Pa. Grabe. Like to thank Mugo ng Pama sa Academy. For Picnic. giving me the picnic. Yan. Mga naniwala sa talent ko. Then, yun lang. Ay, and then, ito. Uy, pula yung racing na, no? Gusto ko to. Yung Vernel na kulay pink. Ang bango niyan. Sobrang ano lang. Sobrang mild lang ng amoy niya. Ayun. And then, itong Zip na all-purpose cleaner. That's it sa SNR. For you. Ano pa ba? Na ito pa pala. Itong plastic pala. And then, ayun. Boxer brief ni Daddy. Ayun, nadadalhin din kasi yung iba sa Nueva Ecija. Para pag umuwi kami doon, hindi na kami magdadala ng mga damit. Daddy, ito nga naman, briefs mo. Then, cow head. Kasi may ano pa daw dyan. Yung mga cereals, hindi pa naubos. Tsaka ito. Ito pala yung nanap mo eh. Sun-made chocolate raisins. Grabe itong taong to sa chocolate talaga. And then, yung di namin naubos. Actually, meal ko to eh. Ayun lang yung nakain ko, yung kapirasong ganyan. Maalat kasi yung ano sa SNR, yung chicken. So, for dinner na lang siguro yan. Yan. And, what else? Oops! Lululu. I'm sorry. And then, etong grill. Di ba nag-SM kami? Bumili na ako ng grill. Yan. Charcoal kettle grill. So, ito is 1199 lang. Ayan. Tapos, ito, since wala talaga yung wand and yung mop head lang, bumili na ako nito. Ito yung pinakamura, 900 pesos lang, guys. Pansamantala kasi kailangan ko na talaga ng mop. Kaya, yun. Patikim nga yan. Sarap to. Raisins na may chocolate. Balot ng chocolate. Unik-unik talagang nakukuha mo pagkasama kita sa SNR. Ano? Yes. Wala pa yung mga teasers. Ang tigas. Fairness. Ang sarap nga. Siyempre. Tapos, ayun pa pala guys. Yung Avengers nga kanina. Yan, pan-display na lang. Or pwede din inuman. Sa camping daw pwede yan. And then, ayun, nag-buy one take one nga yung mga relo. Mother's Day edition. So, bumili ako ng Arm Klein. Tapos, 9 West. So, ano nga din? So, ito yung napili ko guys. Yung salmon pink version. Salmon ba? It's not salmon. Parang siyang medyo taupe na ano. Pero ang ganda. Kasi meron ako na itong itim, di ba? Tapos ito yung version niya. Yan. And then, yung isa is bangle style. Yan. Gift ko sa sarili ko. Ganda. So, ito is
5,990. So, 6K. Dalawa na. So, puwapatak lang ng 3,000 each. Ayan. Nakita ba? Parang blur kanina. Click na. Ayan. Blur eh. Huwag mong galawin kasi. Nagpo-focus. So, yan. Bangle type. Yan. And then, sa 9 West. Sa 9 West. Okay. Buksan mo nga. Yan. Ganyan lang. Tapos, isang... Ano pa yung isa dali? Anong kulay? Silver. Silver lang. Grabe, maghulo. Tingnan nyo naman ng mga kalat. Ang ganyan lang. So, that's it. So, napamili namin today. Wala talaga nakita na ako ng bonggang. Ano ba to? Meron pa pala. Grilled, sabi mo. Ayan, patungan ng tangke. Buksan mo na yan. Then, ito. Another, babasagin ni Poknat. Nakakaloka. Tapos, itong shelf na to. Ayan, ang cute. Yung na doon, assembled na yung binili namin kasi wala nang stock. Sabi ko, akin na yan! Mamadali na kasi kami gawa nung yung steak. Baka malusaw na. So, yan. Diyan siya. Mag-ayos ako dito, guys. Pero, again, unti-untiin ko lang at hindi ko kayang mag-isang bonggahang ayos. Or, ayun nga. Kasi si Emma 2 weeks pabalik nun eh. At least may magawa na kung may maayos na ako ng paunti-unti. Kain tayo, guys. Ayan. Yung sinigang kahapon, ininit ko. Actually, kanina meron kami yan eh. Pero wala na yan. Tapos yung chicken, ito sino pa, and then yung steak. Tag-isa sila ni Chris. Yan. Kain. Sriracha. Masarap pala to. Pati nga anak. Sarap, no? Chupa chupus. Sparkling juice. Juice ba? Oh, para siyang juice na may Para soda na rin siya. Buga. Tapos, ito pala. Perfect yan sa fried chicken. Kasi napakaalat ng fried chicken ng SNR. Kaloka.